Yes, mga ka-rock and roll to the world and welcome to my channel. Sa lahat po ng mga bago pa po sa mga channel ko, you can always subscribe my YouTube channel. Ayan po. And press the bell button para at least updated po kayo sa lahat ng mga videos na ipopost ko po sa YouTube channel ko. Ayan. And nag-vlog ako ngayon because I want to witness my new version of song. Actually, original composition ko po ngayong chavacano song. Ha? Okay. El title, Alegria y Debe, Correct? Okay. Watch out.